po yung pananaw niyo po or opinion niyo po sa nangyaring botasyon po sa House of Representatives kahapon na nagkaroon po ng 257 votes mula sa ating mga kongresista dito sa ating bansa? Gaya ng sinabi ko sa mga komentaryo ko sa programa ko at sa aking column sa Manila Times kahapon, yung kakong una-una sabi ko, moro-moro lang yan sa Committee on Justice. Nangyari na yan kasi sinabi ko na rin noon pa. Nasigurado sasabihin nila may probable cause kahit wala. Pangalawa, sabi ko, pagdating dyan sa transmission dyan sa sa plenary, sigurado rin makukuha yan. Pero sabi ko, yung dating 214 hindi nila makukuha. Bababa yun sa 1/3 lang. Pero nagdagdag ako ng sabi ko, maliban na lang unless na magkaroon ng bilihan dyan, magkaroon ng takutan dyan sa House of Representatives. Kasi Sabado pa lang, kumakalat na yung balita na bawat miyembro ng Kongreso sa party list ay tatanggap daw pagboboto ko ng yes ng 20 milyong pisong cash, cold cash, o kaya naman dadagdagan pa raw ng 200 billion peso in infrastructure projects. At yun namang ibang mga kongresista na hindi party list, 30 million daw cash. Pesos yan, At yung sa infrastructure projects, 400 million. Kaya sabi ko sa column ko kahapon, kung ganito ang mangyayari niyan, sigurado, lalampas yan doon sa target pa nila. Ang target nila, 243. Kaya ang total votes ngayon naging 257. At sinabi ko rin na marahil lalaki yan ang boto dahil maliban pa dun sa alok ng 20, 30 million, 200 million, saka 400 million na budget allocation. Siguro sasabihin nga ako ng mga miyembro ng Kongreso, insignificant naman yung boto natin ng yes dito dahil talo naman sila sa Senado. Kaya boto na lang tayo. Meron pa tayong matatanggap na mga ayuda para sa ating constituent. O yun ang magiging justification nila. Kaya sabi ko, hindi ka taka-taka kung makakuha o lumampas pa sila sa dating 214 votes. So, ibig sabihin ito, Attorney Panelo, ay may katotohanan yung naging laman din po ng salaysay ni Representative Libeste patungkol po dito sa suhulan o bayaran dun sa House of Representatives. Hindi natin malaman kasi gaya na sinabi ko, yun ang usap-usapan na ganon. Pwedeng sabihin, nga, nangyari na nga. Sila na nakakaalam niya kung bumoto sila dahil sa alok ng pera at sa sinasabi kong anyway, talo naman sila sa Senado. Bumoto man tayo rito ng anong mamboto, useless din. Kaya okay na ito. So tingin ko ganun nga ang mga nasa isip nila kung yun man ang nangyari.